let's get it started. Capture the postcard. Yo, what's up mga manoy? Tayo ay nasa labas na naman. Gagala-gala na naman tayo. Tayo pupunta ulit ng post office. Lakad-lakad lang. Buhay messenger ni Manoy. Medyo mainit ang panahon ngayon. Ngayon ay medyo mainit na ang panahon, kaya tayo mabibilad-bilad muna. Galing ya. Shout out sa mga ka-messenger dyan na tulad ko nagagala-gala, mga manoy. Ayan. Yan o, kita nyo. Direct na yung araw mga manoy. Paano masabi? O, di ba? Ikot-ikot tuloy tayo sa Makati. Medyo mainit lang talaga. Ginagawa mo. Ngayon ay dito tayo dumaan sa ano, sa kahabaan ng Amorsulo Street. Ayan o. Na ganitong trabaho medyo sana na si Manoy kasi medyo taon na rin ang binilang natin sa So weird. sa pagka-messenger. Kaya kung saan na rin nakakarating, saan napapadpad, saan yung utos ng mga boss, doon lang tayo pupunta. Wow naman. Wow. Kaya mga Wow. tropa ko, mga ka-messenger dyan, shout out sa inyong lahat. Sipagan lang natin ang ating trabaho para sa ikagaganda ng ating mga buhay-buhay. Galing ya. Yun o. Stop na tayo. Itim na naman si Manoy. Paano masabi? Yun o. Minsan naman ay ang ating trabaho minsan medyo mahirap. Minsan naman ay tamang haya-haya lang. Walang gagawin. Nakapahinga lang sa office. Yun. Pero minsan may sunod-sunod na araw na talagang daming lakad. Pero okay lang. Kailangan natin magtiyaga para sa ating pamilya. Doon tayo kumikita sa ating trabaho. Wow naman. Wow. Wow. Yung kahabaan na to, Amorsulo Street yung ating binabaybay. Siguro yung lalakad natin mga ano lang, palagay ko mga 10 minutes. Mabilis ang lakad na yun. Ang galing, ang Ano tayo? Yun o. Pawis na. Pawis na si Manoy. Sana kilikili. Use your kokote. Mga walang disiplina. Puro kayo pang karnaval. Oh, kahit 10 pang kapatid mo kasi lalaki mo. Hindi natatakot. Pag sumbong ka, baka ipalo pa kita sa kapatid mo. Ganito ang panahon natin yan dito sa Pilipinas. Papasok na yung summer.
Pasok summer na nga pala eh. Kaya ganito na kainit. Galing mo talaga, bright ka. Kaya naman, hindi na makaligo sa mga beach dyan. Huwag ka magsalita ng ganyan. Mahaba-haba ng ating nilakbay. Pahinga muna tayo ng konti. Grabe. We, di nga. Sana all. Medyo nasa kalahati pa lang tayo ng ating paglalakad. Patuloy na natin ang ating paglalakad-lakad. Yun o, dito na naman tayo dadaan sa ating secret na lugar kung saan yung pinakamabilis na daanan ating sinushortcut. Kahit papunta tayo ng City Hall, dito tayo dumadaan mga manoy. Mga ka-messenger, kung alam nyo tong tagusan dito, ito yung pinakamabilis shortcut. Ayan o, dito lang siya. Ayan o. Diba? Ayan. Ayan, alam nyo na to. De La Rosa, corner Amorsolo. Dinerecho mo yun, De La Rosa yun. Makati Medical Center. Ayan. Ayan, dito tayo dyan. Dito tayo dadaan. Yun, dito na tayo sa Tagusan. Galing mo talaga, bright ka. Labas natin doon sa kabila. Kaya tayo ng overpass. Doon na tayo sa ating pupunta. Yan o. RCBC. Yan yung Makatimid. Oh no, full capacity for COVID. Ingat tayo mga kababayan. Sana puno na yung nila. Puno na yung para sa COVID, yung Makatimid. Paano masabi? Yun, dito na tayo, nakatagos na. Ay, may ginagawa na naman dyan. Lipat na sa kabila yung meriendahan dito dati. Lapit na tayo mga manoy. Tingnan nyo naman yung init. Tirik na tirik. Ayan o. Ang sarap maglakad. Grabe. Pastilan. So weird. Nakakilabot. Sobrang lakas ng init. Pero wala pa yan. Lalo na kaya pagdating ng April. Huwag ka magsalita ng ganyan. Talaga yung malakas na init. Pero dami rin lalakad-lakad dito ngayon. Ayan na yung pupunta natin oh. Bila oh. Cut. Dan. Grabe. Diba yan? Yan yung gitna. Gitna ng RCBC. Punta ng Ayala Edsa. Punta ng Buendia.
Dito naman tayo papunta. Abot kamay na. Galing ah. Actually, pabalik-balik lang tayo dito eh. Pero ay pupuntahan pa tayo ibang mamaya. Oh no. Ang haba ng pila. Ano nangyari? So hanggang dyan lang muna mga manoy. Pasok muna tayo sa loob. Yun, tayo nakalabas na ng post office. Ay, tagal-tagal din. Ngabot tayo ng 1 oras kalahati. Papunta naman tayo ngayon ng Meralco. Ayan o, ganda rin ng Makati. Punta naman tayo ng Meralco. Dito tayo sa kalagitnaan ng Makati. Lamig-lamig muna tayo dito sa park. Pastilan. So weird. Yun. Kaya nakatid na. At dito na tayo sa Eurofair. Ayan, sa Eurofair na tayo. Lakad-lakad lang mga manoy. Ito medyo malimlim kasi tatabunan na siya ng ano, building, matataas na. Hindi nagkaano may kainitan. Ano ba yan? Kung ba yung kawan yan, tumigil lang. Ano tayo ng police station ng Makati. Layo mo sa akin, sasaktan. Kapal na mukha mo. Kasalanan mo naman lahat yan. Nakapagod na. So, malapit na tayo makarating sa ating pupuntahan mga manoy. Tsaga-tsaga lang sa paglalakad. Malapit na tayo makarating ng Meralco. Kunti na lang nakikita ko na. Yun, Meralco na. Tapos rin ang ating paglalakad na mahaba. Pasok muna sa loob. Dahil bawal ang cellphone sa loob. Hindi naman pala bawal. Bawal ang mag-video. Hanggang dito na lang muna. Pastilan. Standby. So weird. Yun, nakalabas na ng Meralco. Shout out kay Kuya Guard na napakahigpit. Bawal daw tumambay sa loob. Use your kokote. Mga walang disiplina. Puro kayo pang karnabal. Oh, kahit 10 pang kapatid mo kasi lalaki mo. Hindi natatakot. Pag sumbong ka, baka ipalo pa kita sa kapatid mo. Dadaan pa pala ako na hardware. May bibilihin pa ng kagamitan. Medyo marami-rami ang lakad natin ngayon Wow naman. Wow. Mahaba-haba ang lakaran ngayon ni Manoy. Diba? Nakakahilo. Ay, magbibigay. Ginagawa mo. Bigay tayo kay Kuya. Uy! Hilog pa. Nagkasaan ka Kuya? Ano po ka, BRC? Layo pa. Gulat ako kay Kuya. Akala ko, kakilala ko. Tinawag ako. Yung pala, mag-aalbor ng pangkape. Natutuwa ka dahil nagkaganito ako. Hindi ho, dahil hindi ako galit sa inyo. Balik na tayo at tayo dadaan uli sa De La Rosa.
para bumili na ang kagamitan. Dito tayo sa hardware. Dito tayo sa kalagitnaan ng Makati, mga manoy. Yan. Amorsulo yung pagganon. Yun, oh, ang ganda ng Makati. Ay, papasok na ng tunnel. Underpass ng Makati. Yung ganda ng ilalim nila. Linis. Galing ah. Yun. Ngayon Makati, napakalinis. Galing ah. Ay, punta ng Rufino. Rufino Street. Escalator. Yun, nakalabas na tayo. Traffic. Ay, nakakapagod maglakad-lakad. Mahaba-habang oras ang lakaran. Ang galing! Ang galing! Kukunti pa lang tao ngayon. Bawas na naman yung tao. Gawa lockdown. Lockdown na. 50% na uli yung mga empleyadong pumapasok sa trabaho. Kaya nagbawas na naman. Dati makikita mo dito gatong oras ang daming tao. Daming mga naglalakad. Punta tayo ng Rufino, tapos takos tayo ng De La Rosa. Ayun nga, kaliwa tayo sa De La Rosa. Uy, Ano ba yan? Ano ba yung hawa yan? Ano ba yan? Bandaw. Ngayon mo sa akin, sasaktan ko. Kapal na mukha mo. Kasalanan mo naman lahat yan. Bakit tayo? Yun, oh. Bakit tayo ngayon? Yung kanto pala ito, Eaton Tower, Makati. Tapos kakaliwa tayo. At pababa naman, nakahilo. Yun, balik na naman tayo sa initan. Init. Yun, oh. Ang liwanag. Uy, ingay mo. Pastilan! So weird! Tawid na tayo. Diba? Ay, nakatawid na. Nandito na tayo sa hardware. Yun, oh. Ay, pasok na tayo sa loob. Yun, mga manoy, tayo malapit na sa ating opisina. Nakabalik na tayo. Kunting-kunti na lang, ayun na siya, oh. Yun, oh. Wow naman! Wow! Wow! Ay, ako. Haagard na si Manoy. Galing ah. Ng nila
Haba ng nilakad. Tawid, takbo. Duman tayo ng stoplight. Yung kabila yung park. Yun mga manoy, hanggang dito na lang tayo nakabalik na sa ating opisina. Aha, kaya nga muna. Ayan. Dito tayo sa park, Washington Seaship Park. Babay na mga manoy.